Mismong si Agriculture Secretary William Dara nagsabing target nilang iposisyon ng Central Luzon upang maging major food source ng bansa sa susunod na 10 taon. Unti-unti na raw kasing lumalago ang sektor ng agrikultura sa rehiyon, gayon na rin ang paggamit ng makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Kanyang ipinunto ang 100 hektarya ng lupa sa Bataan na fully mechanized farming ang gagamitin kahit pa dry season. Ito ang tatamnan sa pagitan ng October 2021 hanggang March 2022. Mayroon na rin umano ongoing partnership ang Department of Agriculture at Israel government para sa exchange student program na tututok sa modern agricultural techniques. Subalit base sa tala ng Philippine Statistics Authority noong 2002 mayroon na lamang 341,000 farms ang Central Luzon. Katumbas ito ng 552,100 hectares. Mas mababa ito ng 2.7% kumpara sa 350,000 farms ng rehiyon noong 1991. Ang Nueva Ecija na tinaguriang rice granary ng bansa lumiit na rin ang sukat ng agricultural lands. Ang 223,853 hectares noong 1991, 196,390 hectares na lamang noong 2002. Marimang ipinagbabawal sa Republic Act 9700 o Comprehensive Agrarian Reform Program Extension ang conversion ng mga irrigated at irrigatable farmland. Ngunit sa kabila nito, kapansin-pansin naman ang nagsulputang subdivision at ilang establishmento sa rehiyon. Rainiel Pawid, CLTV News.